So hello guys, ngayon ay mayroong bagong OBS Studio. I mean, hindi siya bago. Bagong version siya, no? Latest release na version, which is yung latest 28 version ng OBS. Ano ba yung ma-expect natin dito sa OBS 28? Hindi siya masyadong in-depth review, no? So, medyo review lang kung ano yung mga bagong features at bakit siya magandang gamitin, no? O install mo na agad sa iyong computer, no? Pero bago yan, no? Mag-click ka lang muna, like and subscribe sa aking channel and tick mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos tulad nito. So, OBS Studio, sabi nga nila na Open Broadcaster Software. So, kung gusto mo siyang ma-download, no? At makita kung paano mo magagamit ito, yan. Pwede mong sa Windows, kung may Windows ka, supported naman yung 10 or 11. At pumunta ka sa obsproject.com, yung website nila. Yan yung kanilang website. At kung may Windows ka, pindutin mo yung Windows. Kung ikaw ay Mac OS, ay pindutin mo yung Mac OS, syempre. At kapag ikaw ay Linux, yung OS mo, edi pindutin mo naman yung Linux. So kapag na-install mo niyan, na-install mo, ganito ang itsura. Ay, hindi pala. Hindi ganito yung itsura. Kasi edited yun yan. So, may mga bagong themes na yung OBS. So, yan yung mga themes. Ang Yami, yun yung kanyang defaulted. Yun niya. So, kapag na-install mo siya, na-open mo yung OBS 28 version, ganyan yung kanyang itsura. Pero, syempre, gusto nating ibalik ito dun sa kung ano yung gusto natin, yung Arctree. Yan, balik natin, Arctree. So, marami na mga bagong themes, no? Adyan yung Arctree, Dark, Gray, Light, Rachni, ano? System, and yung kanina, pinakita natin. Oh, nakikita nyo yun na Yami is yung default theme niya. So, nabalik natin, pero pretty much ganun pa rin ang meron sa general settings, no? Ganun din sa stream, sa output. Hindi lang natin mapapakita yan masyado ngayon kasi nagre-record tayo gamit din yung OBS, no? So, yung output niya, syempre, dyan. Yung audio, ganun din. Wala namang pinagbago. Yan, yung output, yan, maaaring nyo sa advance, no, magbago siya. Yan, sa video, may konti lang pagbabago. Kapag parehas kasi yung bass mo at saka output mo, di niya na kailangan ng downscale filter. Kasi parehas man sila. So, hotkeys. So, ganoon pa rin. Mag-apply ganyan ng mga hotkeys. So, nagkaroon ng bani-bago ng accessibility tab, no? Para sa ating settings. Para kung gusto mo palitan kung ano yung kulay na gusto mo dun sa iyong mga nakikita sa OBS, no? Pwede mo siyang palitan. Halimbawa yung border, pwede mo palitan yun. So, dito tayo sa normal, ano, advanced settings. Yan, pwede mo mga... So, same pa rin, pero may pagkakaiba, meron ng SDR at saka HDR. At yung iba, pretty much the same siya. So, kung pupunta tayo sa note ng ating website sa GitLab ng OBS, makikita natin na andyan yung kanyang mga notes, release notes, kung ano yung mga bago. Tulad yun ang binanggit ko kanina, ay yun nga lang, meron niya yun, panibago, may compatibility issue siya sa mostly ng mga plugins. So, check mo na agad yung website na yan, kung ano yung mga plugin na hindi pa compatible at
kailangan mong i-update or upgrade sa iyon sa iyong OBS. Yan. So, yung WebSocket, yung 3PX, mga available sila. Pero may mga iba na hindi na naging available. No? Baka pwede mong tingnan yan. At sa ating release, no, so tulad yan na sinabi ko, may meron lang siyang mga HDR support, no, recording, at meron din siyang mga recommended settings para sa iyo para gamitin mo. Tapos andiyan din may mga certain HDR exception din siya, no. At eh, mga maganda pa wala akong nakita dito sa bago. May na-integrate sila na bagong source yung application audio capture. Dati plug-in siya. Yun, na-integrate siya. No? So, ito ang ginagamit nito. Para siyang katulad ng game capture. Pero ito, yung application, yung audio, yung kina-capture niya. Kasi sa game capture, hinahanap niya yung full screen at kinukuha niya yung video nun at saka yung audio nun. Pero ito, kinukuha niya yung audio lang. No? So, kung kunyari gusto mong makuha yung Spotify web player, Mozilla Firefox na audio, kunin mo lang yun. Tapos, okay mo lang. No? Kapag meron na nag-input dyan na audio, yan, makikita mo dyan, nag-audio siya. So, ma-output niya lang kung ano yung kailangan mo ma-output sa iyo gustong makuha. Yun. Pretty much the same pa rin yung iba, no? Dadagdagan na lang settings, tapos pinadali nila yung UI. Meron na some properties, filters sa gilid. Tapos, dyan na rin yung medyo controls. At, ganun pa rin. Yung almost the same pa rin yung almost, no? Pero may magaganda sila mga bagong inad, no? Na talagang definitely noteworthy, no? Para mas maging malinis, maganda yung iyong sources at saka yung kayong mga scenes display, no? Kaya talagang maganda, i-download mo na. Install mo na yung OBS na to, no? At para sa gayon ay makapag gamit mo na siya sa iyong mga pwede mong gamitin, no. Nakakalungkot lang yung tools natin, yung WebSocket, no. Kasama na rin siya tulad nung kaninang audio capture, ay kasama na siya, pero yung NDI, OBS NDI in progress pa rin siya. Sa Windows, Mac OS, tsaka Mac OS, Apple Silicon, no? So, in progress pa siya. Pero, habang hinihintay natin siya, no? Tatry kong gumawa ng video regarding sa kung paano mo makakapag gamit yung OBS sa iyong mga conferencing. Para sa gayon, magamit pa rin natin siya, no? Yung OBS na to, yung bagong version ng OBS na to. So yun ang ating OBS Studio 28 version, no. So kung may katanungan ka, libre ako sa aking mga stream, no. Pwede mo akong tanungin doon o kaya mag-comment down below ka or subscribe ka na rin sa ating video para lagi kang makareceive ng ating mga OBS or tulad nitong mga video na ito, no? So, see you guys on the next video. Bye-bye!